Video ito Jopex. Pipaltan mo. Paano ito? Magsalita ka na lang sige habang para may mabot. Ayan. Ito po ay nagpapasalamat sa lahat na natanggap niya. Narito po ang ating kapatid sa pananampalataya, si Wally Molinyawe. Kapatid na Wally, ano masasabi mo sa natanggap mo? Maraming salamat po sa lahat na natanggap ko ngayong araw ng Pasko, sa darating pa pong Pasko. Na sana po huwag po kayong magsawang magpadala at kami naman po hindi rin magsasawang tumanggap. Ayan po mga kapatid, narinig po natin, Merry pinuputol po natin sa panandalian ng ating kot. Maroon po isang plus report. Isa pong bata ang nawawala, pero ito po, sige po, itutuloy na po ulit natin. Inay, Itay, hindi ko po alam ang pauwi. Ay, bakit naman hindi kayo nakarating dito? Hindi mo alam ang pauwi. Sabi po kasi sa akin, bumili daw po ako ng laruan. Oh, Meron pong maglalaruan, sinundan ko po na sinundan. Oh. Kaya sumakay po, akala ko po yung eroplano laruan. oh. Sumakay po ako. Ay, saan ka napadpad, anak? Ako po ay nakatulog. Oo. Pag-gising ko po ay nakita ko ang mga kung ano-ano po sinasabi. Ay, Sabi siya. po Ushita, Buongiorno. Aba, ay sa Italia ka napadpad, anak. Ay mabuti na lamang po at naroon ang aking mapagmahal na tiyuhin. Mahal na tiyuhin. Si Bert Poultry ba? Ikaw mo? Si Tito Bert po. Ang pamosong si Berto. Si Bert Sungal po. Si Bert Supsup. Mari, patay mo na. Kapatid ni Cham si Supsup. Opo. Si Bert Supsup. Sino